Hi guys! Welcome back to my channel. Don't forget to click like, share, and subscribe! Hi guys! For today's vlog, mag-unboxing tayo ng nabili ng kapatid ko sa Lazada. Samahan nyo ako guys sa bubuksan nating item. Tingnan natin kung okay siya. Ito na! Oh no! Maayos siya. Sealed. Naka-bubble wrap. Yahoo! Open natin. Tignan natin kung okay yung loob niya. Yahoo! Ooh! Sa wakas. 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 5 minutes later. Papalitan ko na rin sa wakas yung cord ng charger ko ng iPhone. Ito na siya guys. Ito na ang aking bagong cord. Oh, taray! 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 Ilang days lang yung nilipas. Siguro 3 days lang. First time kong nagpa-order sa Lazada. At ito na nga. Thanks sa aking kapatid. At naka-order na ng cord ang kanyang napakagandang ate. Char. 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 At ito nga, ito na yung cord guys. Yan, ang ayos niya. Parang mas mahaba talaga siya. 2 hours later. Oh, ang ganda pa. Check natin kung gumagana guys. Wait lang. Ito yung mga lalagyanan niya guys. Yan. At thankful ako kasi successful ang aking pag-order sa Lazada. Ang pag-order ng kapatid ko sa Lazada. At good thing kasi gumagana yung charger. Naging everything is okay naman. And buti na lang di nasayang yung pagbili ko sa online shopping. Thank you! See you on my next vlog.